See? Ay, ba't nababasa ako? Wait, nababasa ako. Ginagawa? Nababasa ako. Hi guys! Good afternoon! Welcome back for another vlog. Yes, nasa sasakyan na naman tayo at may pupuntahan tayong isang structure or isang tourist destination ngayon na gumagawa ng ingay sa social media platform, especially sa Reels, sa Instagram. Ito yung tinatawag na rain room dito sa Sharjah. So, hindi ko siya narinig. Magko 4 years na ako sa Dubai guys. Hindi ko pa or never kong narinig na may rain room dito sa Sharjah. And just lately, kasi naging active ako sa Instagram ko, nakita ko na may rain room dito. Kung hindi nyo alam guys kung ano ang rain room, ito yung papasok ka sa isang room na madilim and then umuulan siya. Yes, actual rain po, actual na tubig yung papatak, but operated by sensor itong room na to, at paglalakad ka on this room hindi ka mababasa, but of course the surroundings are, you know, pouring yung rain, so pumapatak ang mga tubig, pero nasisense niya yung human, hindi ko alam kung anong nasisense niya doon. So activated yung room na ito ng mga sensor, ganyang camera sensor, at hindi ka mapapatakan ng tubig. So pupuntahan natin yon. We will try, we will prove kung totoong may ganitong rain room dito sa Sharjah, and isasama ko kayo. Although nabasa ko prior kasi nagdid na din ako ng research bago kami pumunta dito, is bawal siyang i-film. I mean, bawal siya ng anong tawag doon? Parang professional film. So, mga cellphone lang ang allowed. So, kung cameraman, it's either you're filming it for your experience. So guys, isang ikot pa, one more round kasi na-miss namin yung isang daanan. But wala kaming available slot for parking. So kailangan naming umikot kasi hindi kami nakapasok sa parking kanina. So one more round. Ganito guys sa Dubai or sa Sharjah, pag na-miss mo yung isang entry point, unlike sa Pilipinas, pag na-miss mo siya, pwede kang sumingit kahit saan. Pwede kang umatras, pwede kang bumalik ka agad. Dito guys, you need to do a round, so kailangan mong sundan yung path, otherwise mafa-fine ka. Mahal ang fine dito guys, and we have to avoid it kasi dirhams ang usapan, so converted to peso, mga nasa around 6,000 pesos pag mali ka lang ng pag nakita ka na mali ka ng turn, ganyan. So bawal talaga. So kung ano yung daan na tinuro ng arrow, doon ka dapat. Bawal bumalik, bawal umatras, bawal umikot. You have to follow the pathway. So napaka-discipline ng mga tao dito guys, and I think we have to adapt that trait sa Pilipinas para ma-avoid natin yung mga traffic. So a few moments later. ayan guys, nandito na tayo, and sa likod ko ay yung rain
Rain, rain, rain. So, ganyan. And, bawal lumakad. As I have said, bawal siyang dalawang magsabay. And then, 3 panel or 3 black gap lang ang pwede. Plus, pwede namang mag-film. Pero, as I have said nga, yung hindi film na, pang professional. So, ano lang, mga etchos-etchos lang. So, pasukin natin. Mamaya. Let's see. Ba't nababasa ako? Wait, nababasa ako. Ginagawa mo. Nababasa ako. A few moments later. So, ayan guys, ira-try natin one more time kasi nabasa ako. So, kailangan daw walk slowly. Basa ako guys. Nakita nyo? Oh. Ginagawa. Nabasa tayo. Slowly lang ba? Ano, hindi ako mabasa. Ayun. Kailangan pala guys, ang movement mo is very slow. So, hindi ka pwedeng, yan o. So, tatakot ako, my God. So, tatapusin natin yung, siguro mga, ano to, mga ilang metro siguro to. 5 to 10 meters to. Yan, nakikita nyo. So, kailangan pala slowly yung paglakad mo para hindi ka mabasa. See? Yan o. Yan guys, ulan yan. See? Yan. So, wait ha. Ano lang ako. Magpo-posing lang ako. So, ayan. We're gonna walk until the last lane. Tapos, si Joel naman yung maglalakad. You know, makita nyo guys. Yan, napapatakan na ako. Yan, malapit na. Ay, konting kembot na lang guys. Wait. Alam niyo, nakakatakot din to. Nakaka-nervous din siyang experience kasi mababasa ka siya talaga. Talagang, o yun o. Yun. So, hindi naman 100% guys na hindi ka mapapatakan. So, there are times. So, depende sa... Wait lang ah. So, hindi 100% guys na hindi ka mapapatakan. So, it depends sa movement mo. It depends how fast you move. It depends sa damit mo talaga. May mga factors na i-consider para ma-attain mo talaga yung para ma-attain mo talaga yung hindi ka mapapatakan ng rain at saka ma-detect ka ng sensor. A few moments later. Ayan ang ating rain room experience guys. So, may mga konti akong basa. But, kasi ang bilis-bilis kong naglakad kanina kaya nabasa ako. So, may mga factors guys, consider. Kailangan hindi ka ganon kabilis maglakad. Kailangan yung movement mo is konti-konti lang. Plus of course yung damit mo guys. Kailangan bright siya para ma-sense ng sensor. Otherwise, mababasa ka kagaya ko. Sabi mo nabasa ka na. Oo, nabasa nga ako kasi ang bilis-bilis kong maglakad. So, ayan, nagtitake lang kami ng merienda. So, there. So, that sums up our mini tour dito sa rain room ng Sharjah Art Foundation. So, you guys need to visit this place and have your moment here sa kanilang rain room kasi madalang umulan dito sa UAE. And capture your Instagrammable pictures sa loob. So, napakagandang experience niyan. But, please take note dun sa mga sinabi kong factors to consider para hindi kayo mabasa kagaya ko. So, I think that sums up our experience. And thank you guys for watching. Please don't forget to like and subscribe. And of course, don't forget to comment down below any suggestions for my next vlog or video. So, thank you guys for watching.
And see you on my next vlog. Bye!